ba Sir Dodo? Ha? Pwede pa Sir Dodo, kaya Yeah. di matapos Kapitolyo, pero wala kay kuha pansin sa oras ba? Ano man? Sa akong kahintang ba nga, di ako nag-work sa na si kong apply na eligible ba ako? Hindi, wala kang trabaho na sa Big yun. Oo, 1999 ko sa kuha ko province. Upat ka auditor ako, upat po gobernador ako nagyan. Pero dili ko politically hired pero pagka 2007, kakasyo ko. Oo, 2013, yan, pildi Master Mark na to. Wala na, ni Cloudy ni Puli. 2016, ibalik na Sir Dodo, balik ko trabaho, dili sa kuhan. Isa sa Sir Mark, nitabang na kong si Mayor, endorse na ko dito. Trabaho ko. Pero paulit, stroke naman yung usawa na ito. Sa tuiga ka na stroke? 2019, March 26. 2019. So 2019, wala nakakatrabaho. Paano yung usawa na pagtrabaho niya? Diri. Wala akong trabaho, kanong taon. Tulog daw ako kay Kapoy po ganyan ba? Ilan may anak nimo? Duha, last double minyo isa, ning isa. Masig muli to ugma ba sa pero income na construction naman taon eh. Imong asawa? Wala, nagibiyaan nila sila 2001 pa. So nag-inusara yung karon din kining Ako balaya. ra isa sa mutanap kaniya. Ikaw ra isa nya ing ana imong kahimtang may Ako, ikuan, trabaho ako, asa ka kuan pangkaon. Discarded ka bala bay ka dato nga may social media na sa imo hatag bugas. May kay tabang sa social media sa mga kaila. Pare nimo. Karon lang ko ni ngaig tabang nimo. Ako believe ko nimo kay nagtiga prinsipyo. Ato na kita na ko yung post nga Sir Ma'am Ibon nagahatag din dito sa mga PWD po. Why not try? Accounting graduate ba ko? Kaya sa Santa Riao dasat ba? Siya may tigluto. Nag-mention na ako sa kuan nga si Santa Mata tigluto ginaglawoy ni Gob ito yang kuan ito yang tindahan ito sulod. Diligin mi kuan ni Gob wala mi kuan kay gumikan nga ako nako sa kuha although independent body na siya pero ako dito ko nahanga siya ang prinsipyo kay siya kabalo nga project oriented niya kuan mo to nga kang kagas yun ko dahil kibig trabaho adto napadagkod ako manak nga list education yun nagbugoy-bugoy yun kaya di mo ko kapabaon ng sakto nila kayod ko kamo akong income nga to 20 guro na sa renta sa balay nagrenta ko di sa atbang kanang primerong balay ba kung hindi na sunod min ako kanang balay rin nagsundan moto sigwahan to dapat ako ng mga bata although agyo di ko yung usawan ako kuan encourage sila eskwela balay ko tay kwarta wala gyud ako gyud no kagas jud ko nga dako di man nati kalimot jud nga si aning Gob umisi si present si Sir Mark karon bilit ni ko siya kay katong pikasan mo ni Jesus sa wa man tanihimo diri klaro ka istorya kay kami sa kuha mi si isa ko nga audit staff sa una assistant ko ni Piñas nga esper ba asawa ni dating mayor wala ko supervisor ning sa Kaloy audit ta to pati ato mga sakyan nga malita na Binamin Bautista pa to apil to sa 13 counts sa audit ito kasuhan si Binamin buto pandutli isa ko to sa nag-audit tapos mapipili sa to kay siligan ko na Madam Esperanto nagrabe akong paghirap ni sa province although ko umagdi ko nihimo ko umagdi ko kay permanent sa una sa may kadawat na to ko bisag inabang ana di ako karon sa PSWD nakoy kontak dia walay bugas so tanan walay kuan kang ila dang kwarta to mga niaging bulat para daw sa mga dialysis di daw pwede ko anog financial tunas paita ako balag PWD ko pero nagliyok ang utok although kay dapat man yung utabangan kay dati po ko diha gobyerno daw ko dati nga wala di ko napala kaya di man ko regular men takog ka ng pag naka-retire ko kay o di ba kanang nakoy GSIS wala man yun dito kang mamibon kung ang lang ba nga yung matabangan lang ko ito sa pamalit na kong tambal malit ang tambal o niya na bugas mga nakita po na ko sa post ni mo na bugas para man okay ra financial o bugas mo okay ra sa kuha pamalit og sudan bili pa yan ako anak